Okay. Magandang umaga sa inyo lahat mga sukibabayan, no? Okay. Ano ba ang hot topic natin ngayon, no? Okay, bago tayo mag-hot topic, maglubang hiniram muna, no? Ang ganda itong, okay. Hot topic itong sinulat po ng isang foreigner, no? Okay. Itong isang think tank, okay. Global Policy and Analysis think tank mga sukibabayan, no? Okay, bakit kaya naisabi niya ito mga kababayan, no? Bakit kaya naisabi ng isang manunulat ito? Basahin natin itong sinasabi niya. Medyo mahaba-haba kasi analysis ito and policy mga sukibabayan. Maglupang inirang muna tayo. Okay, sa simultaneous, live na live mga sukibabayan, puntahan natin ang itong analysis and policy. Sabi mo rito sa sinulat niya, isang foreigner, President Rodrigo Roa Duterte, the first Muslim President of the Philippines. Okay. Okay, pala itong nangyari kanila Barack Obama at saka itong nila Bill Clinton ng mga panahon ng mga panahon nila, no? Okay, si Bill Clinton ng Amerika ay napalaya po yung matagal na sa kulungan. Itong si former president ng South Africa, itong si Nelson Mandela. Okay. 21 years ata sa kulungan yung tao na yun mga sukibabayan, no? Yung pinaglaban niya yung anti-apartheid mga sukibabayan, no? Under apartheid issue. Okay. Apartheid. Okay, so ito tinagurian the first Muslim President of the Philippines. Itong si President Rodrigo Roa Duterte. Bakit nasulat niya ito, no? Tingnan natin ang analysis niya. Itong foreigner ito, no? Sumusulat po sa isang ano ba ito? News online, no? Okay. It has been widely stated that in spite of not having African-American heritage, Bill Clinton was America's first black president. Nung parang niya nga, sila lahat ay mahal na mahal niya ito ang mga itim. Yung mga tinatawag na African-American mga sukibabayan. Nung parang niya, no? Okay, ayan. This expression tended to become less common refrain from the 2008 election of President Barack Obama. But prior to that time, Clinton was seen as someone who embraced African-American culture, was attuned to African-American political issues more so than any of his predecessor. Mahal na mahal ni Clinton po yung mga African-American, no? By contrast, Philippine
Rodrigo Duterte actually does have Muslims in his extended family. Something which is not entirely surprising given the fact that he hails from Mindanao. That beyond issues of lineage, magaling sumulat ito tao ito mga subibayan. Gusto ito, no? Okay, kung ganito dunong natin magsulat, no? Duterte has prioritized not only peace, but harmonious relations between the Muslims of Bangsamoro and the Roman Catholic majority of the Philippines as a whole. Galing talaga sumulat, no? The history of Moros, Philippine Muslim, is one that is especially noteworthy because of the fact that during the era, Spanish rule, American rule, and Japanese rule, the Moros were among the fiercest fighters against any form of foreign subjugation. After the Philippines became an independent country in 1946, many Moros continues to resist rule from Imperial Manila. But as they had respect of Spain, American, and Japan. However, as a post-colonial nation, striving for a harmonious internal relation between diverse regions and communities, the armed struggle of the Moros tended to represent a lose-lose situation, lose-lose situation for all involved. Sandali lang, na-break muna natin, no? Ang gandang sanulat ito. Okay. Ang orasan natin last 7:32, A4 ng Marso 2019, mga subayaro. Okay, dyan lang kayo, basahin natin ang magandang sinulat dito ng isang foreigner, no? And yet, until the arrival of a President Duterte, many more leaders who sought peace through autonomy and reconciliation did not feel a sense of camaraderie with those ruling from Imperial Manila. And as such, it was difficult to build the trust necessary to ensure peace in Muslim Mindanao. Today, that's a dramatically changed as Duterte has delivered his campaign promises to oversee the democratically bank formation of the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. BARM. Naalala ko si Chief Minister Murad Ibrahim nung speech niya, pag-accept niya ng turnover, ceremony ng arm to BARM. Talagang pinasalamatan niya po ang Pangulong Rodrigo Duterte, no? Okay. Diyan po sa Sarip Kabungsuan Cultural Complex sa Cotabato City, no? Okay. As such, the new autonomous region is now governed by an autonomous parliament, which can serve as an inspiration to those seeking a Philippine-wide state regional autonomy through federalism and national government accountability.
through the establishment of full parliamentary governance, mga suki. Kaya sinabi ko ay napaganda po ang parliamentary, mga suki, no? Sa tatlong araw at pag-observe ko dyan ay mabilis po yung ang pag-conduct, kasi mga pag-conduct ng mga meeting at saka itong mga caucus ng parliamentary, mga suki, bayan, no? Okay, pag-kumbin, napakabilis po, mga suki, bayan, no? Okay, mabilis ang pag-kumbin ng parliamentary form of government, no? Kaya sana ay mag-success yan nila Murad Ibrahim, nila Muhammad Iqbal, nila Al-Mansur, mga suki, Sami Al-Mansur, at saka itong may edad na po, itong si Gajali Japar, mga suki, bayan, no? Okay, sana mag-success yung pamuno nila riyan po, mga suki, bayan, no? Okay, Duterte leadership has won the hearts and minds of the Moros, who are now united with the national authorities in purging the last remnant of a open foreign bank extremism from Mindanao. This a total shift, the dynamic between Moro leaders and Manila has been made possible not only through Duterte's implementing the new policies, Bangsa Moro, but it also has much to do with the Duterte's personal relationship with Muslims and with the religion of Islam. Okay, last year, Duterte celebrated Eid al-Fitr, the end of the Muslim holy month of Ramadan. The Moro leaders where he delivered a message calling for peace, brotherhood, and reconciliation is stated. Talagang mabisang sumulat itong tao, itong mga suling bayan, no? This is an opportune time to reflect on the progress we have made to achieve a long-lasting peace across the country, especially in Mindanao. May this revered festival inspire us all for to foster greater unity amidst our differences in faith and culture. Together, let us engage in fun of charity as we steer our nation toward a more progressive and tolerant future. Okay, kaya dapat yan i-adapt natin bawat isa. Yung coexist ng mga sukimaban, no? Yung mutual respect and mutual understanding, no? Kaya dapat yun, bawat isa responsibility natin, mga suki, kahit ako'y Muslim, kayo mga Kristiyano, doon po ang paggalang ba sa bawat isa mga suki ba, para hindi maging may barrier po ang relationship ng mga Muslim at saka non-Muslim mga kabayan, mga minority, no? Okay, ako ay responsible to Muslim, isang faith ko Muslim, isang paniwala ko Muslim, hindi hadlang po sa mga maniwala naman sa ibang religion, mga suki mabayan. Igalang lang ako. Igalang ko naman kayo, mga suki mabayan, na? Okay, wala problema yon. Hindi yun magkaroon ng problema. Yun ang sinulat ng tao itong mga suki mabayan, no? Okay, the church further called on the Moros to praise Allah in thanksgiving for providing our nation the strength to endure the challenges of the misguided ideologies, terrorism, and violent extremism before stating mga suki. Okay, ayan. I trust that the sacrifice of the Muslim Filipinos during their month-long fasting has rekindled their faith and reawakened their sense of benevolence and empathy toward their fellow men. Okay. The Church further elaborated on why pan-Philippines federalism will be good not only for Mindanao but for the entire nation. The President stated, the time for federalism
has come to our country, we have to move away from the style of a unitary government. For the long time, it was good. We were developing as a nation, and history then did not mind the struggles for Christians and Muslims. It's time for us to understand that they, Muslims, have been a victim also of injustice. Aminin yun mga sukibabayan, no? Aminin yun ng mga Imperial Manila na talagang nakatikim po ng mga injustices ang minority kapatid nyo, taga Mindanao mga sukibabayan, no? Okay, sa analysis niya, no? We will try to pass the BBL. I hope Chairman Miswari, the leader, okay, Chairman Miswari and the leader of MILET can be convinced to join the talks so that if there are correction or maybe addition or provision that would not sit well with the rest, the southern part of Mindanao, then maybe you can realize altogether the friction of the MILET, and the rest of the Mindanao mga sukibabayan. So sa ganang ito ay mga sukibabayan, kung may mga friction ng leader nila, dapat po yung taong bayan ng Bangsamoro hindi makisali po mga sukibabayan. Steadfast ay dapat ay steady po ang pagkaisa po, unity ng mga sababawan. Yung mga diferensya ng mga leader, halimbawa MLF at MLF, sa kanila lang yun mga sukibabayan. Sa kanila lang yun. Mga prinsipyo lang nila yun. Pero yung sa baba, tayo ay sa baba, sa ilalim po ng Bangsamoro region, ay huwag tayo makialam ng ganun mga sukibabayan. Yun lang ang recommendation ko, ang suggestion ko mga sukibabayan, no? Bahala sila magbangayan po dyan sa taas mga sukibabayan. Sa political belief nila, huwag lang apektado po. Tayo ay sa baba, ang tinatawag po Bangsamoro mga suki. Mapa-Muslim minority, mapa-lumad majority, mapa-lumad, mapa-settler, huwag tayo makialam po mga dyan, mga suki mabayan, no? Okay, kung may diferensya sa taas, okay, sila lang yan. Sila po resolve yan. Okay, pero tayo sa baba ay hindi tayo dapat po ay makialam dyan mga suki mabayan, no? Ay wala nang Maranao, wala nang Maguindanao, mga tribo-tribo, wala nang Yakan, wala nang Samal, Sangil, kung anong tribo yan, mga Tausug, okay, mga Huluhano, huwag tayo makialam mga sukibabayan, no? Iwasan natin ay itong kukunti lang ang sakop po ng Bangsamoro ay magkagulo tayo mga sukibabayan, no? Kung diferensya nila ay bahala sila mga sukibabayan. Basta tayo ay sa ibaba ay magkaisa po na panindigan po ang kapayapaan, ang kaayusan, ang progreso, ang development ng Bangsamoro region mga sukibabayan, no? I am for federalism, sabi niya ito. I am for peace. Ayan. Si President Rodrigo Duterte, no? During a separate address, Moro readers in April of 2018, Duterte spoke of the far from seeking to humiliate armed Moro group. He welcomes them to integrate themselves into the armed forces and fight common enemies, peace and freedom. Okay. He also stated that in this new era, it is entirely possible for a Moro to one day become the Philippine head of state. Duterte said mga sukibabayan. Okay. Kung talagang gusto ng Panginoon yan, ay anong magawa natin? Kung ay pamunuan tayo ng isang ay Muslim dito sa Mindanao mga sukibabayan, we are originated as Muslim po
wala pa po ang mananakot sa atin mga sukibabayan, no? There will be no regular armed forces or police. I would not agree to that. If we are all Filipinos, why will you have your own army? My army is your army. Yan po ang sabi ng Pangulo. My police is your police. The President said the MLF then can help. They can be absorbed in the armed forces for those willings. So goes with the MLF, but there will be only one armed forces of the Republic of the Philippines. Nasunod naman yun. Okay. And if by 2020, we can have a new president or a more president for the Republic of the Philippines, it's better for us. After all, that person would be a Filipino. Filipino ang lahat mga sukimabayan, no? Kahit na taga Luzon, taga Visayas, at taga Mindanao, ay Filipino mga sukimabayan. Yun na nga lang, may Filipino Muslim, may Filipino ay IPs, ganun lang. Pero lahat ay tayo ay Filipino mga sukimabayan, no? Okay. It further helped to reflect on Duterte official Ramadan message delivered tomorrow's during the 2018 in order to understand Duterte's deep personal connection with the Moro culture. In his message, Duterte wrote, as we set forth into an era of a change, one must make sacrifices, not only to overcome personal difficulties, but also to create meaningful, lasting strides in our communities. By demonstrating the noble teaching of Islam, it is my fervent hope that you continue to do good deeds for the poor and the marginalized member of society, mga sukibabayan, no? Okay. The significance even revealed to them the will of Allah and reaffirms the resolve to achieve spiritual cleansing and growth. Sandali lang. Break muna natin. Ang buong administration din ng balita at ibabahan ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at nakapanahon. Mapapolitika, mapapignon, mapakomentaryo at balita, ang programa ito'y patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakamuhihan, at walang pinapamitan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. I ask that you foster a sense of solidarity among all Filipinos by manifesting faith through action. Let us join hand in hand in this shared task of a nation building as we make the Philippines a more inclusive, peaceful, united country in the years to come. Ayan po. Such a sincere word have helped Duterte to not only win the political support of Moros, but more importantly, he has secured a genuine sense of trust between Manila and the Bangsamoro region. Okay, something which previous Filipino leader had dared to do and something which the Japanese, American, and Spanish ruler of the Philippines were never able to do, mga sukibabayan, no? Okay, ayan. Furthermore, by emphasizing that the Philippines is a land where freedom of religion is a matter of law, that has served to weaken the colonial legacy of the Roman Catholic Church, which is the past had marginalized non-Catholics through the monopolization
of both political and communal power. Okay. Ayan. Okay, no? Ulitin ko, the Philippines is a land where freedom of religion is a matter of law. It therefore served to weaken the colonial legacy of the Roman Catholic Church, which is in the past had marginalized the non-Catholics through the monopolization of both political command and power. Kaya President Duterte, hindi kaya po itong mga suki-mamayan, no? Okay. Hindi kaya adiktahan siya karon mga suki-mamayan, no? Duterte's Philippines one in which local characteristics are stressed as a matter of strengthening unity through diversity. This is why, although Duterte is a proponent of federalism for the country as a whole, he worked particularly hard to deliver regional autonomy first to most proud people who are now at peace among each other and at peace with Manila, due to the fact that in heart and spirit Duterte is in many ways the first Muslim president of the Philippines. Ayan po. Conclusion naman ito ay the first Muslim president of the Philippines. Sa tingin ko sa in short ay dahil po concern siya sa kalagayan po ng mga minority dito sa Mindanao. Ay dito lumaki sa Mindanao, alam niya, kasalamuhan niya ang mga tinatawag na bangsamoro minority mga sukiwabayan, na? So yan ang conclusion po ng manunulat dito. Isang ay analysis and policy writer mga sukiwabayan, na? So isang banyaga ito mga sukiwabayan. Okay. Ayan, na? Global Policy and Analysis Think Tank. Analysis and Policy, mga sukiwabayan ng ano niya, expertise niya. Okay. So, tapos ng analysis natin na dito po, tingnan naman natin itong okay, ang mga political jingle natin, mga sukiwabayan, na? Nisundan natin mo naman, no? Hot topic dito. Hot topic. Economy naman tayo muna, no? Balikan natin ang iba, mga suki. Saka tayo parinig. Saudi Arabia, mababa lang, maiksi lang, has deposited $334 million in Jordan Central Bank. Crisis kasi itong mga bansa ito, no? Okay. Itong Pakistan, itong Turkey, and then itong Jordan, mga suki mo. Karoon na kaya experience po ng crisis sa pananalapi po, mga suki mo, no? So, binangon po ng mayaman bansa, powerful influential nation sa buong mundo, kaanin po itong Saudi Arabia, mga suki mo, no? Okay. Tinulungan po yung mga bansa ikaw sa kasalukuyan, no? Okay, Saudi Arabia has deposited $334 million in Jordan Central Bank and is working with Kuwait, the United Arab Emirates for more financial support. Saudi Finance Minister Mohammed Al-Jadaan has said. Okay, we have agreed to support Jordan through the Arab Fund, and we are discussing additional support with our brothers in Kuwait and United Arab Emirates. Al-Jadaan toured Al Arabiya during the sideline of the Jordan Growth and Opportunity Conference held in London. Saudi Arabia, alongside Kuwait, United Arab Emirates, put together a $2.5 billion package in June to help shore up Jordan's struggling economy.
Okay, Jordan government failed, bumagsak ba? Failed last year after spending cuts and tax rises imposed under an IMF program caused rare public protests. The countries which is his, between Israel, Syria, Iraq, and Saudi Arabia, is a traditionally regional diplomatic hub itong Jordan, mga sukinubayan, no? Okay. Ayan. So, tinulungan ko itong bansa itong mga sukinubayan, no? Okay. So, mag-bongo-bongo muna ako? Okay, mag-bongo-bongo muna ako. Nasa Isabela City pala itong si Presidente kahapon, no? Kampanya yun, mga suki babayan. Okay. Tingnan ko kanta, pero okay. Ay, magbanata rito si Bongo at saka kasi Tetay, no? Si Chris Aquino. Okay, tingnan natin itong Bongo-Bongo. Bakit naman ito? Okay, kasi number 1. Ayan. Takot siya mga number 1. Okay. Mga kababayan! Sa Luzon, Visayas at Mindanao, eto na ang inyong pinakahihintay. Bongo na! Imulat ang mata, may bago ng pag-asa. Siya ang sagot sa ating mga namang problema. Lahat ng merong sakit ay tutulungan niya. Ang hospital gamot na aming kakilala, sinisiguro niyang tayo'y mabibigyan. Bata at matanda, may kaya o wala. Number 1, kalusugan. Number 2, may trabaho. Number 3, kay Duterte. Ready, get, set, go, tayo'y magbongo-bongo. Bongo na tayo'y magbongo-bongo. Ibilang hanap buhay, meron pang pabahay. Libreng edukasyon, tulong kay nanay tatay. Pagkain, press, kultura, sa ating mga mesa. Kampanya sa droga, tayo'y magsama-sama. Maging sa palakasan, ng krimen ay maiwasan. Korupsyon ay tigilan, ayaw mo ngayon yan. Number 4, agriculture. Number 5, edukasyon. Number 6, peace and order. Ready, get, set, go, tayo'y magbongo-bongo. Bongo-bongo, bongo-bongo, magbongo-bongo ka. Magbongo-bongo, bongo-bongo, bongo-bongo na tayo'y magbongo-bongo. Bongo-bongo, magbongo-bongo ka. Magbongo-bongo, bongo-bongo na. Oh, mga kabayan! Nandito na si Bongo! Tulungan natin dahil mahal niya tayo! Tunay na maglilingkod sa kambi ng Pangulo! Tatak Duterte! Tuloy ang pagbabago! Imulat ang mata, may bago ng pag-asa. Siya ang sagot sa ating mga namang problema. Maging OFW ay tutulungan niya. Number 1, kalusugan. Number 2, may trabaho. Number 3, kay Duterte. Ready, get, set, go, tayo'y magbongo-bongo. Bongo-bongo,
Ayan po mga suki babae, no? Yan po, pambatil Bongo po para maging numero 1 sa Senado, no? Okay. Takot na takot ang mga posisyon ay maging number 1 po si Bongo mga suki babae, no? Okay. Punta muna po sa Sarangani, baka kalimutan ko. Okay. Binabati muna natin to ang Kalilangan 2019, success. Mga suki mga bayan ng Kalilangan 2019, no? Binabati natin lahat po ang ay mga front liner ng Kalilangan, no? Siyempre, itong si Mayor Ronald Chua Rivera, nila Mr. Leonard Flores, nila Festival Director, ay itong si Ralph like kumasuki. Okay, tagumpay sila. Okay. Kahit ganun late po ng kanilang pondo binigay ng local government, pero naayos po ang taunang patimpalak po ng Kalilangan Festival, no? So, nagtagumpay sila sa mga suki ang kanilang activities. No? Activities. Okay. So, kanila Leonard Flores, head ng Semsido. Okay. Okay. Yan, nila Alan Marcilia, at saka itong nila Ralph Laico. Congratulations. Sampuna po yung mga kasama nyo na tulong nyo. Kasi hindi kaya ko mga taga-DepEd, kung di sila tumulong yan, hindi pwede magtagumpay mga kabubayan, no? Ayan. So, basahin muna natin ang Sarangani, no? Okay. Meron daw kwarta, 4.5 million nga pondo sa DOLE, Department of Labor and Employment, para sa livelihood na dawat na sa Sarangani Province, dungag 9.8 million lauman, karuna tuiga na dawat na sa provincial government ng Sarangani. Ang 4.1 million kapesos nga kantidad checking gikan sa DOLE, Department of Labor and Employment, kung Department of Labor and Employment alang sa livelihood program gitunol Governor Chongbian Salon, Steve Chongbian Salon, uban sila Provincial Peso of a Public Employment Service Officer, Miss Glenda Rebaño. Ay napasalamat si DOLE Regional Director Cano sa namugna. Okay, namugna. Ayan po mga siguro, no? Namugna din lang partnership sa opisina sa Gobernador aron daghan pa ang matabangan sa programang panginabuhian, livelihood dito sa gobyerno pinagi sa paghatag o mga starter kit kung mga kagamitan sa pangnegosyo makatilaw kantong wala pa nakadawat sa unsa mang ayuda. Maka-benepisyo sa maong 4.1 million
nga pondo ang mga ordinaryong grupo sa kababayan, kabataan, senior citizen, person with disability, managed mananagat, maguma, pampubliko nga driver, kanhing nga OFW, lakip ng mga ang mga alin. Ayan po. Ayan na pondo lauman matupad pa nga adunay muabutay nga 9.8 million ka pesos nga pondo karon tuiga 2019 alang yapon sa livelihood assistance ang 4.1 million ka pesos o 9 million ka pesos ang gitagana lang sa panganegosyong panginabuhian. Wala pa'y appeal ang laing partnership sa DOLE o PLGU sarang ni sama sa tuig nga Special Program for Employment of Students. Naila tawag nga summer job kundiin 60% sa sweldo o allowance sa kwalipikadong kabataan ang ginaabaga sa panggahaman ni Governor o 40%, 40% ang gikan sa Department of Labor and Employment sa liderato ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ayan. Kunti na lang. Okay, adon spends sa mga munisipyo sa Sarangani, gidumalahan sa mga mayores, aron dili na malista sa transportasyon, mudawat po o space ang Kapitolyo sa Sarangani sa mga uyamon nga nagtunga sa high school, college, vocational, ug bisan sa mga out of school youth, buot mo eskwela karong Hunyo 15 ang mga listener natin, no? Okay. Meron pa ba? Okay. Okay, Hunyo 15 hangtod 30 anyos. Magdala lang ang Xerox copy ng birth certificate, 2x2 picture, yung mga requirement, no? Name, time, certificate of indigency sa DSWD. Photocopy, anong photocopy pa? Okay, photocopy. Nako. Okay. Photocopy ng mga birth certificate natin yung mga sugibabayan, no? So, kulang pa rin, hindi pa rin. Nasa gitna pa po ang mail po mga sugibabayan na hindi pa na kompleto. Ayan. Hindi na kompleto ang no? So, padala nila yan. Mamaya tingnan natin po sa social media nila mga sugibabayan, no? Kailangan kulang, no? Bakit kaya? Okay. Grabe itong system, no? Okay. Grabe palabas nila yan mamaya, no? Yan na lang, no? Mga certificate of birth certificate, sila 2x2 picture. Xerox copy lang, no? Ibig sabihin, photocopy lang. Ayan. Ayan po ang balitang lokal ng Sarangani Province, no?
Ano naman itong okay, balita po. Ay, Sarangani, mayroong balita rin sa Sarangani, no? Okay, sundan natin ito. Okay, President Rodrigo Duterte signed law establishing Sarangani Sport Training Center. Manila, Philippines, President Rodrigo Duterte signed into law a bill establishing a primary sport development and training center for the province of Sarangani. Duterte signed the Public Act 112, tandaan nyo, 11224, February 22, body copy of which was released media on Saturday, March. The provincial government of Sarangani and municipal government of Alabel, in coordination with the Philippine Sports Commission, PSC, take the necessary steps to upgrade, improve, and modernize existing facilities, equipments, personnel, integrate them into the newly created sport training center. The law reads, the provincial government of Sarangani and the municipal government of Alabel, in coordination with the PSC, shall create the necessary training program, appropriate tournaments and competition, as well as the system by which the facilities shall be maintained and managed in order to accomplish the objective and purpose of this act idaded. Under the law, the provincial government of Sarangani, the municipal government of Alabel, will fund the construction, establishment, and operation of the Sarangani Sport Training Center. Fund granted by the Philippine Sport Commission, PSC. In addition, grant and endowments may be obtained from local or foreign sources and intended for sport development. This act will take effect 15 days after its publication in the official gazette or in a newspaper of the general circulation. The act was passed by the House of Representatives as House Bill 6130 August 23, 2017, adopted by the Senate as amended to Senate Bill 1712 on November 28, 2018. On February 14, the Duterte signed Public Act 11214, otherwise known as Philippine Sport Training Center Act, establishing a state-of-the-art and highly scientific sport complex to be known as the Philippine Sport Training Center. The proposed PSTC will have a budget of 3.5 billion pesos for the construction of the Sport Training Center, which will serve as special home and primary venue of the national team in its correspondent training pool. Yan po ang mga batas po sinainan po ng Panguluan sa Bayan, no? Ayan. Okay, saan tayo lipat naman? Sino namang kandidato? Diba to? Ayan. Administration bilang balita at ibabaga ay tumatalakay sa mga isyu pang kasalukuyan at napanahon. Mapapolitika, mapaopinyon, mapakomentaryo at balita ang programa ito'y patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan at walang pinapanigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang.
Okay, Ronald Bato de la Rosa, mga sukibabayan, no? Okay. Ayan. Ayan. Siya ang kuha niya, no? Ha? Mga kababayan, mga kaibigan, alam mo kung bakit gusto ko sa bato sa sinama? Sa totoo, ako, I'm a government worker. At sinasabi ko na sa inyo, si Bato, kasama ko, ito ng he earned his first, ito na, matapang, mahal niya ang bayan niya, and hindi so many times hanggang siya nagpapanagal. At ang pangatlo, tandaan, totoo ito, magtanong kayo ng talaga. Si Bato is fundamentally honest. Hindi yung anghel. Pero kung sabihin mo, pumasok ng korupsyon sa pagkakulit mo. Otherwise, hindi ako titindig sa tabi mo. Bato! Ayan po, mga sukibabayan, no? Ulitin natin. Okay. Okay. Bakit yung pumasok yan? Mga kababayan, mga kaibigan, alam mo kung bakit gusto ko sa Bato sa sinama? Sa totoo, ako, I'm a government worker. At sinasabi ko na sa inyo, si Bato, kasama ko, ito ng he earned his first, ito na, matapang, mahal niya ang bayan niya, and hindi so many times hanggang siya magpapanagal. At ang pangatlo, tandaan, totoo ito, magtanong kayo ng talaga. Si Bato is fundamentally honest. Hindi yung anghel. Pero kung sabihin mo, pumasok ng korupsyon sa pagkakulit mo. Otherwise, hindi ako titindig sa tabi mo. Bato! Ayan po. Ang gunit. Okay, ito muna. Ang ako pangandoy, pangarap ko, pangarap ko, pangarap ko, pangarap ko. Ano ba ang mahalaga sa'yo? Ano ba ang problema o isyo na gusto ninyo balikan? Kami ang iyong sandigan sa panata ng pagbabago. Ganitong klaseng pagbabago ang dala namin sa inyo. Ang tutulong sa akin at kakampi ko, ang PDP laban, ang partido, tulungan ninyo sila. Salamat po. Ayan. Ayan. Ulitin natin. Ang ako pangandoy, pangarap ko, pangarap ko, pangarap ko, pangarap ko. Ano ba ang mahalaga sa'yo? Ano ba ang problema o isyo na gusto ninyo balikan? Kami ang iyong sandigan sa panata ng pagbabago. Ganitong klaseng pagbabago ang dala namin sa inyo. Ang tutulong sa akin at kakampi ko, ang PDP laban, ang partido, tulungan ninyo sila. Salamat po. Ayan po, mga sukibabayan, na? Okay. Saan na ba yun ng kuha niya? No? May maganda siyang okay.
Saan na bang jingle niya? Nawala ang jingle niya, no? Kalau nagkaroon lang ang filing sa certificate of candidacy. Saan ang mani bato? Ang jingle niya? Okay. Hanapin na. Nawala na, no? Nahanap ko yung main jingle siya. Ito. Ito. Nawala eh. Mga kababayan, sa Mayo 13, huwag natin kalilimutan iboto General Ronald Bato de la Rosa para Senador numero 24 sa balota. Iboto! Itaga mo sa bato, talagang sagot ka niya. Pag nasa tama ka, lagot lahat sila. Siya ay kasama nyo, itaga niyo sa bato. Siya ang magbabantay doon sa Senado. Sa Senado, iboto si Bato. Sagot ka ni Bato, itaga mo sa bato. Sa Senado, iboto si Bato. Itaga niyo sa bato. Siya ay magtatrabaho sa Senado. Sagot ka ni Bato. Subok na lang lahat pag siya'y nagservisyo. Tapat sa tungkulin, ganyan si Bato. Walang sinisino, sa tama lang tayo. Talagang sagot ka niya, itaga mo sa bato. Sa Senado, iboto si Bato. Sagot ka ni Bato, itaga mo sa bato. Sa Senado, iboto si Bato. Itaga niyo sa bato. Siya ay magtatrabaho sa Senado. Sagot ka ni Bato. Kailangan natin ang katulad ni Bato. Hangarin lamang niya'y matulungan tayo. Walang ibang hangad kundi magservisyo. Kaya sagot ka niya, itaga mo sa Bato. Mga kababayan, samahan natin si General Bato. 24 ang kanyang numero, iboto si Bato. Sagot ka ni Bato. 24 ang kanyang numero, iboto si Bato. Para sa Senado, 24 ang kanyang numero. O Pilipinas, sabay-sabay! Sa Senado, iboto si Bato. Sagot ka ni Bato, itaga mo sa Bato. Sa Senado, iboto si Bato. Itaga niyo sa Bato. Siya ay magtatrabaho sa Senado. Sagot ka ni Bato. Sa Senado, sagot ka ni Bato. Sagot kita, itaga mo sa Bato. General Ronald Bato de la Rosa, numero 24 sa balota. Para Senador, iboto. Yes, sir! Yes, sir! Ayan po. Ay, kulang yung binasa ko nina, no? Itong sa Sarangani sa spares. Okay. Certificate of indigency. Kunin sa DSWD, no? Photocopy sa my school grades. Dili baka dili ka certification sa good moral character. Gikan po sa barangay captain, no? Barangay kapitan. O yan. Yan po mga requirement. 2x2 picture, photocopy lang, no? Birth certificate. Kunin po ang certificate of indigency sa DSWD. Photocopy sa my school record. Grades. Dili baka certification sa good moral character gikan sa mga barangay captain, mga suki babayan, no? Ayan. Ibalik ko yun. Si Bato, no? Mga kababayan, sa Mayo 13, huwag natin kalilimutan iboto General Ronald Bato de la Rosa para Senador numero 24 sa
bato, talagang sagot ka niya. Pag nasa tama ka, lagot lahat sila. Siya ay kasama nyo, itaga niyo sa bato. Siya ang magbabantay doon sa Senado. Sa Senado, iboto si bato. Sagot ka ni bato, itaga mo sa bato. Sa Senado, iboto si bato. Itaga niyo sa bato. Siya ay magtatrabaho sa Senado. Sagot ka ni bato. Subok na lang lahat pag siya'y nagservisyo. Tapat sa tungkulin, ganyan si bato. Walang sinisino, sa tama lang tayo. Talagang sagot ka niya, itaga mo sa bato. Sa Senado, iboto si bato. Sagot ka ni bato, itaga mo sa bato. Sa Senado, iboto si bato. Itaga niyo sa bato. Siya ay magtatrabaho sa Senado. Sagot ka ni bato. Kailangan natin ang katulad ni bato. Hangarin lamang niya'y matulungan tayo. Walang ibang hangad kundi magservisyo. Kaya sagot ka niya, itaga mo sa bato. Mga kababayan, samahan natin si General Bato. 24 ang kanyang numero, iboto si bato. Sagot ka ni bato. 24 ang kanyang numero, iboto si bato. Para sa Senado, 24 ang kanyang numero. O Pilipinas, sabay-sabay! Sa Senado, iboto si bato. Sagot ka ni bato, itaga mo sa bato. Sa Senado, iboto si bato. Itaga niyo sa bato. Siya ay magtatrabaho sa Senado. Sagot ka ni bato. Sa Senado, sagot ka ni bato. Sagot kita, itaga mo sa bato. General Ronald Bato de la Rosa, numero 24 sa balota. Para senador, iboto. Yes, sir! Military talaga, no? Okay, ganda, no? Okay, parang si Bongo rin. Pasok ito mga sukiwawayan si Bato de la Rosa. Pukpukin mga luko. Pasok ito. Okay. Kung hindi magmintis, itong ginagawa ng Pangulo sa kanila bato, ay hindi po yan hindi po bibitaw ang taong na sukiwawayan, no? Si Bato de la Rosa, no? Okay. Okay, lipat naman ako sa Parlamento rin ng BARM, mga sukiwawayan, no? Okay, nakita natin dito po itong si Interim Chief Minister Al-Haj Murad Ibrahim. Okay, nag-lead po kaunang flag ceremony po ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Maganda, no? Okay. Ay tumatayo na bilang leader ng pamahalaan nito si Chief Minister Al-Haj Murad, no? Okay. Ang gandang suot niya, no? Okay. Ang gandang suot niya, parang batik. And then ay nagsalita po sa podium. Microphone. Okay. 3/4/2019 mga sukiyo. Kauna-unahang, di ba maganda yun? Tingnan natin, maganda pag ay ang tao ay mag-lead na po the first flag ceremony ay hindi mo maganda tingnan kaysa po doon sa kamdarapanan and then ay hawak po ang sandyata. Ngayon, mag-flag ceremony na po ang leader po ng revolutionary tinatawag na mujahidin mga sukiwabayan, no? Minister Al-Haj Murad Ibrahim, no? Okay, ayan o, ang gandang building po ng itong itong regional office po ng BARM, mga suki, hindi na ARM, BARM, Parliament, mga sukiwabayan, no? So, ano kayo mga activities na? I-monitor natin kung ano po ang mga activities nila po dyan sa parlamentaryo ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Okay. Tuwang-tuwa ko. Nakita ko po sa mikropono at sa
podium and then mag-lead po ng first flag ceremony sa barn, mga suki. Napakasaya, no? Ayun po ang nangyari po. Republica 11054. Marami noon mga kritiko ayaw, pero hindi po maniwala ang Bangsamoro constituent ay pinaglaban nila at saka binutuan nila, ni-ratified nila po ang batas. So maganda na. Talagang itong si Murad Ibrahim ay journey sa from revolutionary leader to governance, mga suki. To government, to parliamentary governance, mga suki babayan. Hindi masarap, maganda tingnan ay maniwala sa demokrasya, mga suki babayan. No? Okay. Ayan. Pero ito naman si Mas Professor Miswari, Nor Miswari, hindi raw i-recognize niya ang barn, mga suki sa ibang bansa ng mga suki babayan, no? Nasa ibang bansa, diyan po ata sa Abu Dhabi, mag-represent po ng kanyang organization naman ng MNL po ng suki babayan, no? Kaya, okay. Kung hindi sa maniwala ito sa barn, siya lang mag-isa. Pero ang karamihan ay maniwala po sa barn, mga suki babayan. Actually, umabot po ng 1.5 sa ngalan ng demokrasya, ay mag-ratify po ng barn. Kung hindi siya maniwala, siya lang mag-isa, mga suki babayan, no? Okay, itong si Professor Nor Miswari, founder ng Emirate, mga suki babayan. Mag-isa lang siya. Hindi siya maniwala po sa barn, no? Okay, ayan. Meron po isa dyan, isang abogado, tatalano kung mga suki babayan. Hindi rin daw recognize niya ang barn. Siya lang, dalawa. Pero ang karamihan ay maniwala po sa barn parliamentary system, form of government, itong barn, no? Maganda po ang parliamentary, no? Ayan. Maganda. Sa unitary form of government, presidential form, maganda po ang barn, mga suki, mga parliament. Ayan. Ang atin lang ay sana magtagumpay sila sa kanilang mithin sa pagsulong po ng mini parliamentaryo sa Bangsamoro region, mga suki babayan, no? Okay, paragayahin na tayo ng central government, mga suki babayan. Kung magtagumpay, itong barn parliament na, imposible di magtagumpay, no? Okay, basta honest lang, mga suki babayan, no? Okay, basta honest lang, hindi mali po hindi tagumpay ang ano man gawain mo, mga suki babayan, no? Okay. Ayan. Okay, itong road, Transcentral Road to Sampinit ay maganda, no? Maluwang din, mga suki babayan. Kaya makapasyal dyan, mga suki babayan, no? Okay, ayan. Ano ito? Anong problema ito? Okay, dyan din tayo sa area ng barn, Cotabato City. Despite being a Marcy Province, Maguindanao has been free of malaria and filarial cases. Integrated Provincial Health Office, IPHO, announced on Friday, Dr. Tahir Sulay, Maguindanao's IPHO director, attributed the feat to the highly improved and the focused delivery of preventive health services in remote villages in the past 9 years. 4 years ago, we have had 176 mortalities in 2016, 2017, and 2018. No malaria cause that was recorded from 2018. Up to the present date, no malaria case has been reported. Dr. Sulay told news. Okay. News. Okay. Over the phone Friday, malaria is generally caused by bites from mosquito carriers
that abound in the stagnant water. Its symptoms and signs include shaking, chills ranging from the moderate to severe, high fever, profuse sweating, headache, nausea, vomiting, abdominal pain, diarrhea, anemia, muscle pain, convulsion, coma, and bloody stool, authorities say. Because of Maguindanao cover a large portion of a 280,000 hectare of the Guasan Mars, the provincial government to its IPSO has intensified preventive services in the villages surrounding the Delta. So like said, outreach, health services have been complemented by the weekly conduct of a field visitation by the People's Medical Mission, organized by Maguindanao Governor Ismael Toto Mangudada. Upon election in 2010, the IPHO said. So like said, similar preventive effort have also made Maguindanao filaria pre-province. Okay, filariasis, a non-infection tropical disease caused by any one of the several threats like parasitic roundworm. The two species of worm most often associated with this disease are Wuxereria, Bankrupti, and Bugia malayi. Okay, Bugia malayi, the larval form of parasite, transmit the disease to humans by the bite of mosquito. The World Health Organization said. Health Secretary Francisco Duque III announced on Thursday the country now has 11,459 measles cases, including 189 deaths as of February 20, no? So, yeah. Okay. He said the region with the highest number of cases are National Capital Region, 2,936 cases, followed by Calvar Sur, 2,635, Central Luzon, 1,642 cases, Western Mindanao, 576 person, and Northern Mindanao, 572. So, like said, the DOH has just completed a survey on measles in Maguindanao last week. He was optimistic that the result will be minimal, if not zero case, in the province. Okay, salamat na. Okay, he declared on Friday that as far as health sector concerned, Maguindanao has become Magandanao. Ali G. Makabalang mga sukibabayan, no? Ayan, yan po ang report ng situation natin sa kalusugan mo dito sa Maguindanao. 0 sa mga sakit dito na banggit ko kanina mga sukibabayan, no? Okay. Diba? No, ang ganda yun. Ayan. Sana ba yun? Ayan po, hanapin muna natin. No? Okay. Ayan po mga suki mabayan na naman ito. Ay si Presidente po ay nag-rally po sa Zamboanga, no? Okay, nag-rally siya sa Zamboanga po mga suki mabayan, no? Okay. Ayan. PDP laban Zamboanga, no?
Okay. No? Okay, President Rodrigo Duterte lead the campaign rally ng Partido Demokratikong Pilipino Lakas ng Bayan, Pilipino Laban, Party at the Mayor Vitaliano Diagan Coliseum in Zamboanga City on March 3, 2019, birthday ko ako, no? During the event, President extended his support to the PDP Laban senatorial candidate and his guest candidate, mga kabayan. No? Dito mga picture, mga sugi kabayan. No? President Rodrigo Duterte shake hand with the Governor Jimenez Saliman and Basilan Group, mga sugi kabayan. No? Okay. Okay. Ayan po mga latest information po sa political campaign midterm election, mga sugiyoban, no? Okay. So, number 1 ba si Bongo? Ayan po mga sugiyoban, no? Okay. Ayan po ang kasalukuyan, mga sugiyoban. So, sino manalo kaya sa Isabela City? Okay. Itong si Ma'am City Diala Turabin o si Vice Mayor Selin Banyas Nograles, no? So, yan tunghayan natin mga sugyang labanan yan. Babae versus babae pa, mga sugyang babayan. Itong si Turabin Hataman, asawa pa ni Governor, RG Governor former RG Governor Mujib Hataman, no? Okay. Tumatakbo po sa Isabela City. Sila po maglaban ni incumbent Vice Mayor ng Isabela City, itong si Seri Santos Akbar, mga sugibabayan. No? Tingnan natin ang labanan ng babae versus babae, mga sugibabayan. Okay. Kung alin ang tagumpay dyan, mga sugibabayan. No? Hoy, saan naman tayo? Matulog naman tayo ng kuwan? Ang buong administration ng balita at ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at napapanahon. Mapapolitika, mapapinion, mapakomentaryo at balita, ang programa ito ay patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang pinapamitan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kakaningan at trabaho lamang. Okay, mga suki mga bayan, ayan. Okay, wala pang bandila itong Bangsamoro Parliament, no? Inaantay natin ang design ng bandila nila. Okay, kasi kinuha na ng ang kanilang bandila, no? Okay, gusto kong kita ang bandila nila. Kung anong design po, disenyo ng bandila. Sana po ay ano ba ito? Magandang bandila po ng Barn Parliament, mga sulibabayan, no? Basahin natin ang balita ito, mga Barn Minister at employees. Okay, attend the first Barn Flag Ceremony this morning, March 4, 2019 sa bulwagan ng Bangsamoro Palace, Bandar, Cotabato, Cotabato City, no? Bandar, parang malayo Bandar meaning city, Bandar, Cotabato. Pinangunahan ng ang flag ceremony ng Interim Chief Minister Al-Hajj Murad Ibrahim. Present din sina Minister Muhajir Iqbal, Muhammad Iqbal, ganang pangalan pa ni Sir Muhajir, no? Muhajir
Muhajir, kasi sabi ko Muhajir, ay yung short ko, no? Present din sina Mr. Muhajir Muhammad Iqbal, ang ganda pa pangalan ni Sir Iqbal, no? Minister of Basic, Higher and Technical Education, parang DepEd. Timoy Melanio Ulama, Minister of People Affairs. Abdurrahman Makakwa as screen name, Sami Al-Mansur, Minister of Natural Resources and Energy, Minister of Public Order and Safety, Minister Hussein Munoz, okay, di ko kilala ito, no? Minister Muhammad Suhaib Yaqub, yung Minister of Agriculture and Fisheries, and Agrarian Reform, and other Farm Department Mansuki Mabayan, no? Okay, galing po post ni kasama natin taga-pumayan, Ali S. Anso, mga suki mabayan, no? Okay, kaya masaya, no? Ayan. Ayan po mga kababayan, no? Itong anak po ni Ruben Padilla is a proud father following the appointment of his daughter Queenie as a youth ambassador of the National Commission of Muslim Filipinos. Okay, no? Ambassador. Okay. Robin Padilla, daughter, Queenie, appointed as Muslim Youth Ambassador. Basahin natin ba? Okay, ayan. Ang ganda, no, ni Queenie. Manila, okay, may asawa kasi huwag na ano natin, no? Okay. Sinasabi lang natin maganda, pero nil-post natin din naman kumalaw kung nasa Purabayan, no? Okay, Manila actor Ruben Padilla, the proud father following the appointment of his daughter, Queenie, as a youth ambassador of the National Commission on Muslim Filipinos. Proud of you, hindi ka nagkamali, ang NCMF na kunin ang kabilang kanilang ambassador. You are an inspiration to them, especially young mothers. Padilla captions Instagram photos of Queenie with their own daughter Mustajina. Ayan po mga sugi. Okay. The girl is Queenie first child with her Pakistani husband, Usama Rashid Mir. Magandang lalaki rin, no? Ayan. Addressing his daughter, Padilla continued kung ano-ano ang mga inalok ko sa iyo, but still you choose to be with Mustajina, a hands mother to my grandchild. Ayaw mo nang iyaya, gusto mo talaga ikaw sapagkat yun ng Islamic at Sunnah para sa mga babae na nakapaloob sa pag-asawa. May Allah bless you, anak, with more patience and success in your tradeswoman dream. Inshallah, he said, the late January Queenie dedicated her becoming an ambassador of NCMF to the people who were victimized by siege on Marawi and recent bombing in Holosulu. Okay, they deserve all the acknowledgement for having such an immense fighting spirit to survive and rise again from the rubbles and regardless tragedies. Hindi regardless, no? Pag nakita ang pinasa ko. And tragedies they have faced, she wrote an Instagram post. The same man, Queenie, also shared a video of her interaction with new friends, women whose lives were changed by the siege. It is a heartbreaking at the same time, inspiring because you can feel their strength and resilience to keep moving toward Subhanallah, she said. Sabi yun ni Queenie, no? Ay, Queenie Padilla, Mir. Pakistan po lang husband niya, no? Ang gandang bata ito. Diba? Ang gandang naka-hijab. Itong si Queenie Padilla mga suki. So, ito ang gandang lalaki ang tatay. Pati na rin nanay.
Ayan po mga suki mga bayan, tingnan na natin na ang political plugging mga suki mga bayan, no? Okay. Political plugging. Gusto ko ito ulitin natin ito, ha? Mga kababayan, sa Mayo 13, huwag natin kalilimutan iboto General Ronald Bato de la Rosa para senador numero 24 sa balota. Iboto! Itaga mo sa bato, talagang sagot ka niya. Pag nasa tama ka, lagot lahat sila. Siya ay kasama nyo, itaga nyo sa bato. Siya ang magbabantay doon sa Senado. Sa Senado, iboto si Bato. Sagot ka ni Bato, itaga mo sa bato. Sa Senado, iboto si Bato. Itaga mo sa bato. Siya ay magtatrabaho sa Senado. Sagot ka ni Bato. Subok na lang lahat pag siya'y nagservisyo. Dapat sa tungkulin, ganyan si Bato. Walang sinisino, sa tama lang tayo. Talagang sagot ka niya, itaga mo sa bato. Sa Senado, iboto si Bato. Sagot ka ni Bato, itaga mo sa bato. Sa Senado, iboto si Bato. Itaga mo sa bato. Siya ay magtatrabaho sa Senado. Sagot ka ni Bato. Kailangan natin ang katulad ni Bato. Hangarin lamang niya'y matulungan tayo. Walang ibang hangat kundi magservisyo. Kaya sagot ka niya, itaga mo sa Bato. Mga kababayan, samahan natin si General Bato. 24 ang kanyang numero, iboto si Bato. Sagot ka ni Bato. 24 ang kanyang numero, iboto si Bato para sa Senado. Okay. O Pilipinas, sabay-sabay! Sa Senado, iboto si Bato. Sagot ka ni Bato, itaga mo sa Bato. Sa Senado, iboto si Bato. Itaga niyo sa Bato. Siya ay magtatrabaho sa Senado. Sagot ka ni Bato. Sa Senado, sagot ka ni Bato. Sagot kita, itaga mo sa Bato. General Ronald Bato de la Rosa, numero 24 sa balota. Para senador, iboto. Yes, sir! 24 lang, no? I-mark lang ng 24 mga suki mabayan doon sa balota, no? Bato de la Rosa na po yung mga suki mabayan. Fundamentally honest po ng sabi ng Pangulo, no? Ayan po si Bato de la Rosa. So, nakailan ka na Bato? Nakatatlo na, no? Marami pa. O, ito ba isa, o? Marami na kay Bato. Mga kababayan, mga kaibigan, alam mo kung bakit gusto ko si Bato sa Senado? Sa totoo, ako, I'm the government worker. At sinasabi ko na sa inyo, si Bato kasama ko sa tinanggol namin. He earned this course ito na sa matapang, mahal niya ang bayan niya, and hindi so many times hanggang siya magpapanagal. At ang pangatlo, tandaan, totoo ito, magtanong siya ng pagkakasya. Si Bato is fundamentally honest. Hindi yung angel. Pero kung sabihin mo, pumasok ang corruption sa pagkapulis. Otherwise, hindi ako tutuloy sa tabi mo. Bato! Ayan po mga suki mabayan, no? Ni Chong yung Ayan, tama na. Okay, sa lahat ng bumati sa akin ng birthday ko kahapon, ay maraming salamat sa inyo, no? Hindi ko na kayo nang isusayin. Itong kay Vera Gorgosca.
Taga-Europe ito na? Okay, taga-Europe ito. Marami na. Okay. Huwag na lang natin isa-isa na. May Kayla. Okay. Ayan, wag ko lang isa-isa. Hindi na, pati sa mga text, pati sa mga ibang page ko, sa social media platform, no? Marami na lang salamat sa pagbati mga sukibabayan, no? Okay. Okay. Mga taga-Saudi. Okay. Aisha. Okay. Salamat na lang. Okay. So, sinong hanapin natin ito mga sukibabayan, no? Okay. Hanap naman tayo. Malakas din ang click, no? Kay Dong, tingnan nga natin ito. 8.9K click. Sa ating bansa at para lang po dito sa ating lahat na magiging progresibo kayo sa Pilipinas. Ito yung pagkakataon ng ating mahal na Presidente Duterte at ang kanyang anak na si Beatriz Sara. Ako po ay nagpapasalamat sa kanila sa suporta nila sa isang Muslim na katutubong na taga-Mindanao na hinahangad ay kapayapaan at pagkakasya ng ating lahat. Walang discrimination, regardless of what religion you believe in. It doesn't matter whether you're Christian, Muslim, or indigenous people. Tayo po lahat ay iisa. Pilipino, isang katawan, at maaari natin ang ating ilang bayan ang bansang Pilipinas ng pagkakalago sa ating lahat. Okay, ayan po. Cuando un security guard después al inconveniente remata fusil del un polis na Tetuan Highway Huwebes Aga. Unang 56 años security guard si Jimmy Salacao inmato de Siocon sa Buanga del Norte y atira el miembro del SAP y responde ng insidente. Asigun kun SPO1 Muhammad Samir Sabuero en camino le para na 18 duty na Mercedes cuando de repente arrebata su fusil si Salacao. Nagmamotor ako biglang binablog yung baril ko. Nagulat ako so parang gano'n, mabagal-bagal lang. Tapos tumatakbo siya. So pagtakbo niya, hindi ko nakita yun. Ang naramdaman ko na lang, inapulot niya yung baril ko, nahawakan ko pa yung kamay niya, pero nandun yung baril ko sa kamay niya. So minto ako, kinausap ko siya. Tapos yung kinausap ko siya, puputukan niya na ako. Tapos nansip niya rin yung baril ko, puputukan niya ako. Tapos relax lang ako. Nagpunta na siya dyan sa gitna, dala-dala yung baril ko, nag-threat na siya dito sa mga tao. Nagkaroon na ng alarma dito. Sergeant, i-disarmahan ko, agawin ko. Sabi ko, delikado. Pero nung nakakita kasi siya ng pagkakataon na nakatalikod yung na tinututok yung baril doon sa banda doon, sa pulis, may-ari ng baril, tinakbo niya, tsaka nakagawan sila. So ako naman, hindi ko man pwedeng barilin ng kasi may magagamay. So ginawa ko, tinakbo ko rin. Habang nagagawan sila, medyo alanganin yung kasama ko na parang hindi niya maagaw medyo kita ko ng pagkakataon na medyo clear na hindi madama yung kasama ko, pinutukan ko siya isang beses. Kaso parang hindi ata yung tama. Kaya tumay pa rin sila sa pag-agawan. So, pinutukan ko rin ng isang putok. Tapos yun na, tumba na. Asigun ko uban security guard na hardware, si Romeo Cawacho, Yaga Este, kay si Salacao siya ng problema kung sumuher, anak na probinsya. Wala ko niya sa anak niya. Hindi nga siya sa
katawan niya, nakaw na nga, diba? Mientras tanto, asiguro ko ng dueño del hardware, 2 semanas pa lang tatrabahan na su tienda. Jonathan Alon, Wara 5.9, yung bid niya mo, solid. Ayan, no? Mangakaw ng baril, no? Grabe. O, Sambuanga yun, no? Kaya punta kayo Sambuanga, mag-ingat kayo sa mga baril nyo. Mangakaw lang. Ang taga Sambuanga po ng baril, no? Ayan, mag-ingat. Ayan. Isa kayo dong, no? Okay, sabi ba't na pa natin sa iba? Sawa ka na ba? Sa puro lang pangako, subukan niyo naman. Sino mang dadato, siya ang sagot sa inyong mga pangarap. At lagi tutulungan ang lahat ng mahihirap. Ilagay niyo lang sa inyong isipan na siya ang tuturo sa magulo nating daan. Tayo nagpapag-isa, tayo nagpagtulungan. Sama-sama lang tayo magsisuportahan. Di ka iiwanan sa bawat hamon ng buhay. Patuloy pa rin ang servisyo hanggang magtagumpay. Andito lang hanggang mamudadato. Andito lang hanggang mamudadato. Halika na, sumama ka. Suportahan natin sigaw mamudadato. Sa kanyang magandang pangalapan. Mamudadato sa bayan, imagine this. Halika na, sumama ka. Talagang masasabi natin, pantay-pantay po ang pagtingin niya sa bawat isang sabi lang natin, Senator, walang mahirap, walang mayaman, pantay-pantay ang lahat. Huwag kayong mag-alala dahil andito na siya ang taong tatamayan ka kung napapagod ka na. Kaya huwag kang bibitaw, kaibigan ka, magkiki ka na ulan ng pag-asa dahil sino maaasahan. Patulang kapayapaan sa ating bayan, babae, bata't matanda, kanya tinutulungan. Ang mga masasama ay kanyang nilalabanan. Yan si Dumang Ugat at pati na siyang samahan. Kaya ikaw nila sa bawat araw. Patuloy pa rin ang servisyo. Sama sa bawat pagkakataon. Andito lang sa dadato. Andito lang mamudadato. Suportahan natin sigaw mamudadato. Bago mga mandato po, na kahit sabihin po na nila na sabi nga nila ba, parang mga pag-Muslim, pero sa akin ang Muslim po isang tao po dito sa bahay ng Pilipinas. Kasi marami po mga friend na taon-tama po, karami po mga Muslim, talagang paano magsama po, karami po. Kaya po sa akin po, supportan po na rin natin sa lalo. Siyempre, doon mo nila po. Sa lahat po ng mga kalipias po namin dito, nagpapasalamat po kami at dito lang po yung nakatayo natin. Buulan mo tayo. Ngayon po, umiilan po ako ng paumanhin sa inyo kasi marami pa ako ang hindi po namin inibigyan ito dahil sobrang dami natin. Pangit ang ano po yung lang sa kawan, di ba? Magandang hapon po sa inyo lahat. Una-una, maraming salamat sa inyong pagpunta dito at sa pagsuporta sa ating number Senator Dong Mandato. Dahil sila po ang mag-aantid sa atin ng pagbabago, sila po ang mag-aantid sa atin ng iganalata ng buong Pilipinas. Parang tawa sa iganalata ng Pilipinas sa Senator Dong Mandato po. Ano na natin, ang maging number one Senator natin, dahil siya po ang nagbibigay ng tulay para sa mga kapatid natin Muslim at tulay para mga tagal ng kapayapaan sa buong Mindanao. Maraming salamat po. Magandang hapon sa inyo lahat. Alam ko po ang kanilang plataforma at programa. At magtinitan ko ang nagdadala ng programang kabayapaan, nakakita po ako ng anim na senador na nagdadala ng programang kabayapaan. Sino-sino po yan? Ako na po, sila
Manundako. Nag-isa na maghatid sa Pilipinas ang tunay na kapayapaan. Mga kasama, andito na ang panahon para sa kapayapaan sa Pilipinas. Ikaw po natin, Senator Manundako. Ito ay sa buong Pilipinas. Nakatayo ito ngayon, iproprograma natin ang kandidatura ng isang tao na napakaganda at programan na ang kapayapaan. Wala iba, Senator Bong Magandanato. Ito ang Muslim na marunong magdasal. Muslim na marunong mag-Hail Mary. Totoo yan. Muslim na marunong mag-rosaryo. Oo. Muslim na marunong mag-gabina. Totoo yan. Kasi lumakay sa isang katolikong eskwela. Kaya sa kanya, ang religion hindi dapat na ating bayan, ang ating bansa. Alam niyo, ang magandang adikain niya. Hindi lang natin, mga iba hindi lang nila nakikita. Ang kapayapaan para sa Pilipino, para sa pagbabago, para sa Senado. Sabi nga natin, we cannot imagine peace without Senator Sachi Bong Magandanato. Iyakin namin sa Senado, Senator Bong Magandanato. Assalamualaikum sa inyo lahat. Yung diehard ko, maulad ako sa Congress. Sa pamumunan ng ating kagawad, si Kagawad Julius, hindi ko po talaga na ganito yung resulta ng inyong preparation dito sa Quezon City. Ang alam ko po, ang request ko dito, yung PBS na to ay pagkaroon PDDS. People siya po ang nag-province sa akin para po mag-pumili sa senador. Para malaman po ninyo, isang message natin. Tulad po na sinabi ng ating kaibigan, ang pinakamatangin mong kaibigan si Mervin Pagkasodo ko. Maraming nagtatanong. Kasi kung pag-usapan ng reliyon, Muslim, iba yung connotation, iba yung tingin. So ngayon, makita ninyo yung ating president, hanggang namin ang kapayapaan ang pagkakaisa sa bayan ng Pilipino. Dahil yung isang pupupulot at dumadaloy sa ugat ng bawat isa sa atin, ang pupulot Pilipino na yan ang nag-uugnay sa bawat isa sa atin. Hindi ko natin napag-usapan ng reliyon kasi hindi tayo matatapos. Tama? Wala naman isang nagkita ng Panginoon sa atin, di ba? But we believe in it. Naniniwala po natin, naniniwala tayo na mayroong kabilang buhay, pero wala nakikita sa atin eh. Marami man ang tawag sa Panginoon, sa aming Allah, sa Ilocano, Apo Diyos, sa ating mga IB, mga ang tawag sa kanilang Panginoon, ang umigyari, sa iba, Iwaka, Bakhala, Ginoo, ang Inoon, Diyos, lahat yan. Diba, pero tatanungin ko kayo, meron ba nakakita? Wala. So, magkakailaman ang konsepto ng paniniwala sa bawat isa. Pero isa ang Diyos na aming iniwala. Now, ito ang problema natin. Kasi yung mag-international terrorist group, magpupunsin yan ng mga kababayan natin. Pero, yung mga kababayan naman natin, ay minsan sa sobrang
hirap ng buhay, konti ang kanilang kaalaman tungkol sa kapayapaan, madali sila magbubungsi ng mga tao doon. Kaya si President sabi niya, kung tungkol mong isang kultura ay paliwanag sa lahat yan, malamang magkakasundo lahat. Dahil yung iba dyan, hindi nila alam kung ano gagawin. Nung isang araw, pinipita ako ng Baptist Church. At daming pastor, puro nga 500 pastors, entire Philippines, ang nagkipay sa akin. At tinanong nila ako, ano yung mga advokasya ko. Tulad sinabi ko, kung magkasundo ang lahat ng Pilipino, ang pinakamayamang lugar sa Asya ay nandito sa atin. Bansa. Ito sa Pilipinas. Pangalawa, pagkita natin yung nararanasan ng mga OFWs natin. Kasi alam po natin sa Middle East, napakayaman ang tao ng mga anak ko. Anong ginagawa sa ating mga kababayan? Pang-Muslim o Kristiyano nandun. Pasaya lang po kayo kung itong katotohanan na sinasabi ng ating mga Kristo. Kahit lalaki doon, i-rewake ng habo. Pagkapag lalaki mo, walang i-rewake ng habo. O, walang mautusan si Presidente ng Muslim na Pilipino para kausapin ang mga Arabo. Kasi iba yung kultura nila eh. Napakataas ng tingin nila sa sarili niya, pero kung alam nila na mayroong Muslim na Pilipino na binigyan na malaking posisyon dito, maniwala kayo, may direct contact tayo kung napunta tayo sa mga Pilipino nila. At hindi nila kaya sa tingin po ninyo, siguro mga dato ay isang instrumento para makatulong sa ating bansa sa usaping pagkapayapaan, ngayon na po ang pahalas. Pero kung palagay po ninyo, siguro mga dato ay di pa nag-focus ng huwag ninyo ako suportahan. Okay lang ako. Walang problema sa akin. Kasi, anyway, mabuhay naman ako kahit konti-konti. Magandang pamamuda na sabay imagine me. Halika na sumama ka, pamamuda na suportahan na isigaw mamuda latuto sa kanyang magandang pamamuda na sabay imagine me. Andito lang, Mamuda Dato. Halika na, sumama ka, Mamuda Dato, suportahan na isigaw Mamuda Dato sa kanyang magandang Mamuda Dato sabay imagine me. Halika na, sumama ka, Mamuda Dato, suportahan na isigaw Mamuda Dato sa kanyang magandang Mamuda Dato sabay imagine me. Ayan po ang si Dong, no? Basahin muna natin ito and then mag-isunod natin naman ang iba, no? Ayon po rito sa balita po ng finance, ang ating peso, Philippine peso, surprised to become the Asia's best currency, no? Inflation probably fell, 1-year low in February survey. Rising remittance investment flow support currency. The Philippine peso has defied a yawning current account deficits to emerge as Asia's best performing currency in February, and it may continue to surpass fears
Okay, peers. Peso bulls. Okay, peso bulls say record remittances, rising investment, and a buoyant domestic economy will propel further gains in the currency. Easing inflation could be also lend a hand as higher real yields burnish the appeal of a Philippine bond. The peso is among Asia's biggest turnaround stories as the currency bounced back from a 13-year low, a slew economic reform, and a 170 billion US dollar infrastructure spending plan, revive sentiment, proactive central bank policy has also helped win over skeptics. Okay, the peso has been stronger recently and could continue to outperform the region amid the sustained net of foreign portfolio investments, widely expected a further declining trend. Local inflation said it might recover. Economists at the Rizal Commercial Banking Corporation in Manila, the Philippine currency strengthened rather 0.8% in February to 51.70 per dollar. Peso, 51.70 per dollar. The best performance among the Asian currencies, it has climbed since the start of the year as a pause in Federal Reserve tightening and easing global trade tension, fewer demand for developing nation assets. The peso was among the hardest hit in emerging markets, sell-off last year, tumbling to a 30-year low to 54.41 in October as investors punish economies running current account deficit. So from 54 to 51.70, no? Okay, malaking pagbabago yung mga suki. The technical bank, the case for further peso gain, ayan. The dollar peso currency pair remain bear trend, hovering above initial support at 51.90. February 13 low, pair slow is stochastic, a momentum indicator signaling may drop further in the near term with the percentage line reading 43 and falling. Sentiment toward the peso has recovered ever after the central bank forecast the nation current account deficit widened to 2.3% of the gross domestic product in 2018, biggest shortfall since 2001. The recent rebound in crude price threatened to worsen the gap, and the Philippine import almost all its oil requirement. Investors are being on the peso after foreign investment in the Philippine stocks and bonds recorded a net inflow of a 563 million in January, more than 4 times the level years ago. Remittance from the Filipinos working abroad climbed to an all-time, high of 2.85 billion US dollar in December. Inflation data due March 5 could provide more further. Or peso bond, consumer price gain behave is the 1-year low of a 0.40% in February, according to the news survey of economists on Friday afternoon. And within the central bank
target band of a 2 to 4% price pressure have a wins touching a 9-year high in September. 10 government issue to boost food supply. Ayan po mga sugibabayan, no? Okay, taas, no? Ayan. From 54 to 51. Okay, 50 ba? 51. 50 ata, no? 50. Ayan. So, ayan po ang 24 ang Pilipino. Dito sa dito. Ayan. Okay, this offers well for peso. Government bonds gaining a 0.4% in February. 7 best performing among 34 sovereign market tackled by news. Winning price pressure will boost real yield on the Philippine debt particularly as the central bank remain hawkish mode for now. 10-year peso bond over real year by 30 of 2% confirmed about 5% for Indonesian securities and Indian debt. For peso bears, the outlook is less certain. Peso outperformance is unlikely to persist, said Divya Dabes, head of the Asian and South Asia FX Research, Standard Chartered Bank in Singapore. Monthly trade deficit are likely to persist, leading to strong dollar demand offshore. In addition, monetary policy is likely to remain unchanged in 2019, with rates skewed toward rate cuts. Ayan po mga sugibabayan, no? Okay, huwag na natin na analysis niya daw, may sila lang. Below are key Asian economic data even due. Monday, March 4, Australia building approval of the fourth quarter inventories and opening profit Malaysia trade balance. Okay, Tuesday, March 5, RBA rate decision Japan PMI services. Okay, Bank Negara Indonesia rate decision China Kaichi service PMI, South Korea CPI, and fourth quarter GDP Philippine CPI. Wednesday, March 6, Australia, fourth quarter GDP RBA, Gov low speak BOJ, Arada speak Indonesia consumer confidence. Yan po mga panel na. Okay. Thursday, March 7, Australia trade balance and retail sales, China foreign services. Friday, March 8, Japan household spending BOP, current account balance, fourth quarter GDP China trade balance, South Korea, BOP current accounts balance. Ayan po mga sugibabayan na. Okay, mga researcher. Ayan. Yan po mga data kung saan po kinuha nila mga data mga sugibabayan, no? Okay. Magandang balita. Ibig sabihin po mga sugi, ang peso natin, no? Best sa Asia mga sugibabayan. Maganda, no? Maganda pakinggan. Okay. Administration din ng balita ay tumatalakay sa mga isyu pang kasalukuyan at napanahon. Mapapolitika, mapapinyon, mapakomentaryo at balita ang programa ito ay patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan at walang pinapamitan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Okay, pag matapos natin itong parinig natin ay okay, mamayang hapon naman, no? Okay. Ayan, dami pa tayong pending eh.
ito, umiram tayo. Ugaliin po natin na tuwing ika-6 ng umaga para sa kanilang paglalakbay at paghahanap buhay. Nawa sila'y maging ligtas. Atin sa inyo ng DWIC 882. Ang inyong kaangkas sa biyahe. Kasama mo sa trabaho. Kandyan mo sa umaga. Tolentino Online. Kasama ang mga tol ng bayan, Secretary Francis Tolentino at Miss Wayne Hinago. Narito na. Tolentino Online. Isang maganda at masaya. Okay, tama na. Okay. Sino naman? Francis ito na? Okay. Okay. Francis. Sana si Saningkar. Yung edukasyon, pag binigay nyo sa isang tao yan, wala nang makakakuha yan sa kanya. Kanya na po yan panghabang buhay. Yan ang naging sekreto ng aking ama, kaya tinulak niya yung libreng high school. Kami naman tinulak natin yung libreng kindergarten, pati na rin po yung libreng kolegyo. Makikita nyo po sa isang henerasyon, magpapago po ang siglo ng buhay ng pangkaraniwang Pilipino. Ikaw daw ang nanligaw sa kanya. Sabi niya, nung nandito siya sa Magandang Buhay. Bakit ba pumasok? Yung edukasyon, pag binigay nyo sa isang tao yan, wala nang makakakuha yan sa kanya. Kanya na po yan panghabang buhay. Yan ang naging sekreto ng aking ama, kaya tinulak niya yung libreng high school. Kami naman tinulak natin yung libreng kindergarten, pati na rin po yung libreng kolegyo. Makikita niyo po sa isang henerasyon, magpapago po ang siglo ng buhay ng pangkaraniwang Pilipino. Ayan na. Ikaw daw ang nanligaw sa... Bakit ba papasok ka? Ayan po. Tama na, no? Okay, sino na? Yung kulang. Okay, sino to mix rin, no? Naging mahirap ang daan tungo sa kapayapaan sa Mindanao. Pero ngayon, dahil sa Bangsamoro Organic Law, halos abot kamay na ito.
Sa BOL, hindi kailangan manlimos ng pondo dahil automatic na ito makukuha ng Bangsamoro Region. Sa BOL, ilalaban ng bagong parlamento ang mga bagong programa na responsive sa mga taga-Bangsamoro. Sa BOL, magkakaroon ng pinalakas na Sharia justice system at Islamic banking system. At sa BOL, malaya kayong makapagdesisyon ng inyong kinabukasan. Ito na po ang golden opportunity sa genuine autonomy para sa Bangsamoro Region. At nasa inyong mga kamay ang final decision. Kaya sa darating na plebisito para sa pagtakda ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, kung gusto po natin ng pangmatagalan, kaunlaran at kapayapaan, vote yes for POL. Yung bata niya na. Nagpasa sa hindi ka pasok. Hindi na ako nakakita ng isang politiko na mayroon palang dignidad at higit sa lahat para sa bayan. Ako napakasipag na Senator Mix kasi pinangako niya sa sektor ng kooperatiba na ayusin niya yung bagong cooperative code dahil namumulong na ng karo doon. Yung time na yun, yung sa issue ng mga taxation at marami pang bagay. Nakita kung gano'n siya kasipag na isang taon yung ipasan niya. Kaya ang mga kooperatiba ay nagulat sa bilis at passion niya para gawin yung amendment ng cooperative code. Ang new cooperative code na pinasa ni Senator Mix Subiri ay naniwalagan ng maraming kooperatiba kung ano talaga ang papel niya. At sinabi niya ng bagong cooperative code na ang kooperatiba hindi lamang credit o pautang. Pwede kang magnegosyo o mag-diversify ng maraming kooperatiba. At alam mo rin kung anong dahilan kung bakit kayo nagtayo agad ng provision ng social audit. Sa totoo lang, isang malaking kawalan siya muli sa Senado 2011. Pero masigit na importante pala sa kanya ang dignidad at delikadesa. Kaya siya yung naging kawalan. Nakita namin kung bakit siya kasipag. Kaya ang nawalan talagang dahil sa panahon ngayon ay yung bayan. Okay, basahin ko lang muna po bago tayo mag-end ng balita ito. Itong mensahe po ng Interim Minister Al-Hajj Murad Ibrahim. Chief Minister Al-Hajj Murad Ibrahim delivered his speech during the historical first official flag ceremony of the park. Good morning to my fellow worker. Okay, Assalamualaikum. Good morning, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning to my fellow workers of the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. This is the first time that I, as your Chief Minister and the member of the Interim Cabinet, have joined you in this flag raising ceremony. We are now in the very early days of transition process, and I know that every change always brings it with some elements of fear, doubt, and resistance. Maybe the most frequent asked question among yourselves could be what you happen to ask now, consistently with my earlier statesman status in the farm will be determined by the nature of your appointment. This is for the permanent, you remain in your post until the BTA has finally adopted the transition plan, which shall contain the organizational plan and structure data. Organization plan and structure, as well as the schedule of the implementation, therefore. For those holding contract of your service, we shall honor such contract in general, but the review of the nature of the job and your performance thereof shall also be made. For those co-terminals, I know that you are also aware that your service has to end simultaneous with the end of the term of the one who appointed you.
Okay, yung mga appointed ni Arya Taman, basta for the minutes wala na. Automatic mga sukimabayan, no? Except yung mga permanent appointment. All of us will experience some measures of difficulties in the coming days or week or even month. This would several administrative, fiscal organization, legal, and perhaps even relational matter to be resolved as we progress in the transition process. My own request for you, fellow workers of the Barn Parliament, is cooperation. Okay, yun ang important. With cooperation is truly understand your concern for your careers, but somehow we have to start this overhauling of the regional government. A ministerial form of government will be established necessitating bureaucratic changes, that is, changes in structure, process, and even people. We have to remember that the constitutional provision for the creation of our autonomous region is grounded on the history of the struggle of our people for, among other things, the opportunity to improve their lives and their communities. Unfortunately, over the last 30 years, this region remained to be at the lowest ranking in terms of human development indices. Okay, we do not intend to engage in a blame game. After all, the MLF has always been consistent in its stand that the punk of arm could never solve the Bangsamoro problem. Okay. Now we have this great opportunity to realize the provision of the board, which is actually set on the letter and the spirit of the comprehensive agreement on the Bangsamoro, as well as other peace agreements. We believe that a ministerial form of government can care for the defects in our governance, foremost of which is its distinct feature of our fusion of executive and legislative branches that easily facilitates a mutual checks and balance. These things may be good or bad for you on the personal level, but I ask you to go beyond personal interest. We have seen how difficult it is to sacrifice personal comfort of a great cause, but always, at the end, sacrifices and pure intention are rewarded. And so in our second week, working week, let us go to our respective offices with the same or even more amount of dedication, professionalism, and productivity that every public servant is expected of. Lastly, I thank the Bureau of Fire Protection for leading this ceremony. I am hopeful that the annual observance of March as Fire Prevention Month will continue to instill the consciousness of our people, the right attitude, behavior, and vigilance in fire prevention. Thank you. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. No? Okay, yan po ang speech ng first pa-flag ceremony po ng Barn Parliament, inamunuan po ng Chief Minister Haj Murad Ibrahim during the historical first official flag ceremony of the Barn. Natin ang kanilang bandila, mga sukibabayan, na? Okay, may bandila na sila, parang yung arm, yun po naantay natin, no? Pero nandun pa rin ang flag pole ng national market, no? National flag natin. Ayan, so cooperation, kailangan
cooperation po ng sukimabayan, no? Yung discipline sa pagtrabaho po ay dapat mo lang tinilo sa mga sukimabayan, no? Katulong na ginagawa ng news, madaling araw pa nang gising na hindi pa tulong-tulong mga sukimabayan, no? Okay, yan po ang kailangan. Kaya maging productive ba? Ibig sabihin po ni Chief Minister Alhaji Murad Ibrahim, no? Okay. Ayan, wala na pag-asa po hindi kayo ay tumutulong po sa itong parliamentary po ng BARN, no? Yan ang importante. Ayan. So ayan, magbalitang hangin tayo. Yung ibang balita hindi na makaya po. Okay, magbabayad pa ako ng aking bill. Mga suki, mga kapatid, okay, para okay po ang pag-broadcast natin, no? So, balita hangin na lang tayo para naman ma-alert po ang taong bayan, no? Kung meron, kung wala, may hapon. Meron ba? Parang wala, no? Ayan. Wala, February pa. March ang hinahanap ko. Okay, March 4. Kung meron, kung wala, yan na. March 4. Meron. Itong favorite ko favorite ko. Okay. Si Jimeno. Jimeno ba ito? Okay. Meron. Magandang umaga mga kababayan. Kaalaman sa ating weather update ngayong araw ng Lunes, March 4, 2019. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin nakaka-apekto yung ating experience o hangin nagmumula dito sa Dagat Pasipiko at ito nga nakaka-apekto dito naman sa Kabisayaan at Mindanao. At ang ating mix ng high pressure area patuloy pa nakaka-apekto dito sa Luzon. Kaya para po sa magiging lagay natin panahon sa araw na to, dahil nga po sa epekto pa rin ng ating isang high pressure area dito sa Luzon, kasama pa rin ang maliwanag sa panahon na may mababang tsansa naman ng mga pag-ulan. Ang ating temperatura sa Metro Manila, inaasabot yung maglaro simula 23 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Lawag, asahan naman ng 20 to 31 degrees Celsius na temperatura, Tugigaraw 22 to 34, Baguio City 14 to 26, Tagaytay 17 to 29 degrees Celsius, Legazpi City 24 to 31 degrees Celsius at sa Puerto Princesa 22 to 32 degrees Celsius. At para sa magiging natin panahon dito sa Kabisayaan, dahil patuloy pa rin po ang epekto ng ating easterly so ang nagmumula sa Dagat Pasipiko. Dito po sa silang Kabisayaan, asahan naman ang maliwan sa panahon na may mga isolated thunderstorms. Sa nalalabing bahagi po ng Kabisayaan, asahan naman maliwanag sa panahon na may mababansan sa panin ng mga pag-ulan. Ang ating temperatura sa Iloilo, maglalaro naman simula 25 hanggang 30 degrees Celsius. Sa Cebu, 24 to 31 at sa Tacloban, 24 to 32 degrees Celsius. Sa Mindanao dito sa Rio ng Caraga, dahil epekto pa rin ng ating history maliwanag sa panahon ng mga isolated thunderstorms. Sa nalalabing bahagi ng Mindanao, asahan naman po ang maliwanag sa panahon na may mababansan sa parin ng mga pag-ulan. Dito po sa Zamboanga City, asahan ang temperatura 24 to 32 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, 23 to 31 degrees Celsius. At sa Davao, 25 to 34 degrees Celsius. At sa ating mga islat, magamit po ng maligay sa ating pagdagat sa kasulukuyan, wala tayong nakataas sa green warning. Kaya tignan po ninyo na makakapalaot sa anong baybayang dagat ng ating bansa. Iba
Mainit pa rin ang ating paalala dahil dito pa rin sa Ilaga at dito sa silang baybayin po ng Luzon, kasama pa rin posibleng magkaroon tayo ng katamtaman hanggang sa kuminsay maalong kalagatan. Samantala sa nalalang bahagi naman ng ating bansa, magiging katamtaman hanggang sa banay kayo sa katamtaman ng mga pag-alo ng ating kalagatan. At silipin natin na magiging lagay natin panahon sa susunod na 3 araw. Ito sa Metro Manila, maaliwang pa rin panahon na may mababang tsansa ng mga pag-ulan ng ating temperatura simula 21 hanggang 33 degrees Celsius. Dito man sa Baguio City, susunod na 3 araw, mababang tsansa pa rin ng mga pag-ulan ng ating temperatura 13 to 26 degrees Celsius. At dito man sa Legazpi City, susunod na 2 araw, at ang pa rin mababang tsansa ng pag-ulan ng ating temperatura 22 to 32 degrees Celsius. Pagdating ng Thursday, posibleng magkaroon tayo ng mga isolated thunderstorms. Temperatura po natin 24 to 33 degrees Celsius. At sa Cebu City, susunod na 3 araw, may iba rin maalisangan pa lang ng ating inaasahan na yung mababansahan sa pa rin ng mga pagulan. Ating temperatura 23 to 32 degrees Celsius. At dito sa Metro Davao, asahan pa rin aliwalas sa panahon ng mga isolated thunderstorms. Temperatura po natin 23 to 34 degrees Celsius. At ang ating araw, inaasahan sisikat po mamaya sa gadap na alas 6:12 ng umaga at muli po itong lulubog sa gadap naman na 6:05 ng hapon. At para po sa mga kalagdagang informasyon, mangyari lamang na mag-log on sa mga sumusunod sa ating Facebook and Twitter account, DST_Pagasa, ganoon sa ating weather report sa YouTube, DST Pagasa Weather Report, at sa ating website sa bagonggatpagasa.usp.co.ph. Yan po ang latest, yung lagi sa forecasting ito sa Pagasa DST, ang inyong naging pinapag-ulat, Neno Mendoza. Neno Mendoza, yan po. Ayan, so tapos ang lahat. Sa umagang ito araw ng Lunes, mga balita pang kwarta, ang peso natin defense po sa Asian currency sa mga sukimabayan, no? Pwede na medyo magtaas no tayo mga sukimabayan, no? Pang-ekonomiya natin. Okay. Bahagyang bumaba po from 54 and something to 50.70 ang palitan po ng kalakal ng currency trade po ng peso natin, no? So, maganda raw. The best currency po, sabihin kumita yung mga maka-trade currency mga sukimabayan, no? Yung mga mapera, kumita po mga sukimabayan. Ayan. Ganun lang. Okay. Okay. Tayo lang sa news ay hindi kumita, no? Okay. Pero sila ay puro kita mga sukimabayan. Ayan. Ayan. Pero okay lang. Ganun lang. Okay. Yan po ang kabuuan balita, no? Ano bang headline ko kanina, no? Ang headline ko kanina, sana yan. Sana ang headline ko. Ayan, sana ba yung headline? Nakalimutan ko ang headline ko, Ayan ang headline, no? The 31st Muslim President of the PA. Yun naman sa US, Bill Clinton po ay tinatawag ng Black President ng Sukimabayan. At saka si Barack Obama ay Muslim daw. Ito naman ay hindi po mga Sukimabayan, no? Okay. Muslim ba kasi tintindi ang problema ng mga kabayan niya sa Mindanao? O ganun po mga Sukimabayan, no? So kung magkaganon, hindi natin alam ang hidayah nga sa mga sukimabayan, baka magkatotoo mga kababayan, no? Walang problema. Ayan. So, mga usapan ng pera magandang Pilipinas ang paningin ng mga ibang bansa, yung mga mag-analyze ay mga expert po sa ekonomiya ng mga sukimabayan, no? Mga bankers, ay both local at saka national, at saka ibang bansa mga suki. So,
magandang pangitain, no? Itong bansa natin. Kaya huwag sirain po, mga sugubat. Okay, mag-midterm election lang, and then magkumpanya, sabihin kung ano ang sabihin sa tao, huwag sirain po ang ekonomiya natin, no? Sayang. Okay. Kayo naman ay nakinabang yung mga maraming pera. Okay, kami ang walang pera, wala man. Okay. Kaya huwag sayangin, no? Okay. Mag-politik lang. After politik, mag-alaman naman po mga sugubayan, no? Okay. Mag-usap-usap na, magkape-kape naman. After matapos po ang election. Okay? So, maayos. Kung ganon po, mga kaibigan, no, mga suki natin. So, ano, babay na. Babay na. This has been AbsDamahan po sa programa. Lord Special Opinion Balita di Bapa. Okay, ka-partner po ng AbsDamahan TV News, ang ibig sabihin, AbsDamahan Live-Stream News, TV mga suki bayan. Okay. In short po, AbsDamahan TV News. So, tapos ang balik.